Guys, grabe ng ibuhan nila guys. Oh, di basta-basta ni. Guys, oh. Nandito sila sa ano? Sa Century 3 sa amin. Dito sa gilid sa among simbahan. Yan guys, oh. Yan guys. Oh, isang baso lang katapat niya, no? Oh, ito. Ito yung mga asahay, guys. Ito, guys, oh. Oh, sino ito lang? Pariyuto? Pariyuto. Bisikan. Bisikan. Bisikan na naman. Ayan, guys. Hindi basta-basta ito. Post na ko din kagabi. Yan, guys, oh. Post natin ito gabi. Shout out na to, eh. Shout out sa mga tukloy taga-Bukid. Tukloy. Sa Facebook man yung sa YouTube good. Oh. Ayan, ito yung gahe, oh. Yung gahe, oh. Ay, ikato na eh. Ay, okay, kalit mo kayo. Sila kasama. Kalit mo kayo. Okay lang yung mga, ano ba, pakalit mo. Mga kabukid daw, taga-friends na to, nahabot na, mananig duty. Ayun! Ay, ito yung gahe. Ito yung gahe, makasukan ba, no? Ito guys, oh. Oh, wala pang dala yan guys, oh. No. Yung dala nito, iniwan siguro. Oh, ayun, oh. Dalan yan guys. Walang niya. Ayan, shout out ni Prince Team, oh. Prince Team. Oh, Prince Team. At saka si Commander. Shout out, Commander. Anong sago niyan? Ha? Anong masabi niyo dyan? Malaki, maliit? Maliit ang bula. Ayun, sumula na. So guys, kunting ano lang kasi nandito sila mag-impake dito sa gilid ng Century 3. Yan oh, laki nito guys. Oh, hindi pa kami na nito. Hindi pa kami na tawag. Oh, hindi pa sinilang pala. Oh, maganda pala oh. Bintaha talaga na yung marunong magaling mag-isip, oh. Oh. Ayan. Oy, saan ka pupunta? Tunamon, road trip. Magungumpay ka doon. Saan yung cellphone mo? Ha? Bakit? Oh. Sige, sige, balikan mo doon ha. Kasi sayang yung ayan guys, nandito kami oh, may binigay siya sa akin. Ano kaya ito? Ano kaya ito? Pulang kabayo. Oh, pulang kabayo daw ito. In English, white horse. Ayan guys, oh. Ayan. So, nandito ako sa sa may impakihan. Tawag namin dito. Pagkatapos ng impake, ayun na. Nagsimula ng kaguluhan guys. Guys. Bigyan mo ng daan yan dong. Magkano tayo? Bigyan daan. Ayun, bigyan daan yan. Ayan. Sa lihid mo yung agi. Gagmay po driver. Kasi ka-orderan ni Dong. Dodong. Yaya ni mo Dong. Sila yan. Ito 14. 14, usa ka mo 14. Be. Hindi ko mo to, no. Yan yung mga 130 mo ni 120. Hindi ko mo to, no. Nay usa ka mo 14. Asam ka na. Be. Di ba? Oy, ayun, may dumating na mekaniko. Pagka ayusin yung tagay natin, ha. Oh. Ayusin yung puso yung Isisira ba? Ayun, yung sira na puso, oh. Ito, oh. Ito yung sira na puso, may pula. At saka may pula sa ulo. Ito yun, oh. Oh, may pula sa ulo, di ba? Master, segulan mo yung sardinas at saka sarap yan.
Lagyan ng labuyo. Oh, yeah, lagyan ng labuyo at saka sardinas. Sarap. Oh. Sarap yan. Ito, magaling magluto ng ano, litson na sardinas. Ito. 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 Oh, magaling maglitson, oh. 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 Ito. Magaling manloko ng babae. Baka wala pang naloko ito. Wala pang umiyak ito. Oh. Wala kang umiyak. Oh, baka accept yung challenge. May payakin na ito. Ayan guys, oh. Abangan sa sunod nating vlog. Abangan pa rin? Abangan. Continue tayo. Hindi, no? Hindi yung continue natin ito. Continue dah. 2 hours later. Oh. Nino tingnan na dong. Ako na mo no niya. Mo ah. 2 hours later. One mo. Oh. Na mo tayo moment. Oh, sakto to. Oh, one moment. Ayan guys, oh. Pambatos kansili na ni guys, oh. Oh. Kaya niyang buhatin yung 160. Muna kusog kayo mamunti sa kansili. Guys, mamunti sa ini guys. Sasakan lapil yung ako ta diyon. May babot na. Mahurot re. Taga. Wala boti na mahurot. Ay, mahurot din. EPC daw. EPC daw. Nagkamay mga Yan guys. Oh, shout out na kami sa Century 3 sa sitio Kansili Barangay Nugas. Anong mo? Shout out ani. Oh, kani gito. Di basta-basta ni walhong na ni mo inom mo. Oh. Mo gabalibol ba? Oh. Shout out ani. Sakto gini ba? Human 10 minutes. Okay kayo. Oh. Pila gani kilo. Kaya pulwa pero buyag na dong. Kaya na dong. Kapila ka inobag ni dong. Ay ko pronset. Ay mao dai ikaw bantok kayo. Kaya kita ko itimbang dito amo sa kilo. Lagi ko na duha. Ito pre, na 2 kilo pre. Apo mangluon kapalit ana ba. Mangluon unsa mabili ni unsa ka 2 kilo. Mangluon ah. Kung lagi na, ganyan. Gani ka basta bantok kayo. Kuha man gyud. Ito paglas ka double 162 ka kilo. Katong kay itong yang atong gitabang kay ni kuan. Pila mo to? Ipi pero 125 to. Ang gamay ra to ya di ay. May motor Ford plus bigay tubangan. Imo pong pasingilan. Pasingilan. Tawa na kasi. Ito yan mga gate yung. Oh, ayun dong, sige, fokus natin. Sige ba? Sige dong, ano yun mo siya dong? Mamaya na, hindi pa ako nakakainom eh. Pagka maglalagot yan, ano? Pagka maglalagot yan, magkaiyak yan. Busin mo rito. Sige na, ako ipos yung gagabi dong. Sige dong. Yan guys, dito kami sa ano, at tapos na sila mag-impake. Magkarga na lang. Ano, guys, oh. Ayan. So, grasya ito guys sa Panginoon. Yung pagsisikap na mga farmers. Ayun. So, maraming nakaantabay nga gusto uminom. Oh, isin ako dyan. Bitaw. Pwede man gabi maninom ko. Pwede man maninom gabi ko. Magasto ni mo yung kwan. Diba, komandir? May area siya ano, oh. Lika na. Kanay pataro, kinsa pataro siya? Lay pataro. Kagilirong. Pinta lay puro gatay niya. Usa ka bok, 2 kilo. Skwita. Nay, mabot 2 kilo, usa ka bok. Ana imo ha. Kala imo ginitan, 1 kilo ni kapin. Usa kilo nag hapit 1/4. Nya tag 50. Hoy, pizza. Sige. Ayan guys, oh. Iba kami talaga guys. Salamat sa ano guys, salamat sa grasya guys. Sa Panginoon, ito oh. Oh, grabe. Yun no. Ayan oh. Tingnan natin. Oh, walang niya ito guys, oh. Lagi na lang tumataga ito. Kasi siya magdadala ng mabigat. Oh, yan oh. Oh, tingnan natin ito guys. Anong masasabi mo? Anong masasabi mo dyan? Okay? Okay kayo? Okay. Masasabi niya ay ano?
Kulang sarap. Mabaho. Ha? Mabaho kulang. Huwag mo anin doon kasi mapos natin ito. Ay, pakita ko dawat ka kay. Ha? Kay? Ay, mo. Ay, kalo ko kay. Wang, may mulansar ka. Ano yan, mulansar? Ay, sa dawat kay. Kan ba ay ko lechon ba? Di pa, di pa. Di man yung kumpanya. Di mo pa niya. Kana kumpanya kana ulancar na kuan. Sigurado na matuwa noon. Ulancar presidente dre sa atong kapilya. Pilya. Alright. Okay ra, walay kuan, walay kuan. Ulancar. Guys. Oh, Ulancar ko aga. soya di buta. Ulancar ni baga lansara inatay. Kapilya ba kapilya? Inahan tatay ba? Yayan. Sige, pag sa order sibuyas daw. Dili agaw. Dabuhon ba? Unta, so wa pa man yung boy. Mulay sa. Dito gikatag manudong. Ako ang kata pag nakuha. Duha ka kata pag nakuha kang karon. Diri, kay gabomba man ko ana sa kuha niya. Ako pa ni kata ko. Sa biyahe. Ana gyud kata pag nakuha man. Hutong nakuha datag tubangan. Datag. Aron magpuol sila kuha ba. Balaw. Kamay kita sa una god. Kani gumahagi ta spesyo ba. Nige. Ang puro ni kuan kay rato man. Ni perkatag dun no. Rato ro. Ito yung sweeto guys sa mga tanong guys oh. 105. Di ba? 105 ang talong. Talong, hindi kaniya kinatasan sa 62. Nas mga 95. 20. Ang gwapa? Pinakagwapa. Sa 62 kana man di order. Katong kuha, o katong order mo mahal. Ay, di mo ka dili ka good magpa-order kung imo ang sibuyas di pag gwapa. Oh, yeah. Hindi ka ay na patulot ka. Kaya ebo dito tapukan ka mga enaan ka wala na re. Oh, na isitinta oh. Ano ba? Di ba? Wa kaya ganan. Wala na sulod ah. Adra na pa? Ay, sa ato pa. Sa ato pa. Sa ato pa unya ko imo ni aron kita madugay gamay. Ako sa videohan guys. Oh, naparito ako guys oh. Idalag duha balay man. Sarap pa. Nasdudong ito ay. Wala pa. Oh. Karon auto ro. Buangon puta lang ba. Kami basta kami mag-abot sa merkado. Nginom din ni. Aman di ay. Nag-abot sa merkado ba. Tawag na biyahe si boy no. Balik to yo. Iko dong. Ay dito. Wala ko may mga bihay gon. Kabot iba. Naginom dito. Kabalo mo kung mainam ko. Kabalo mo kung mainam ko. Kudong ano itong. Inam ta. Dua kabutil lagi dong. Tag sana. Kami giduha. Ini bisa dili